Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Atan. Taong 1948, bayan ng Kawayan, Biliran. Matagal ng pangingisda ang hanap buhay ng pamilya nila Atan. Araw-araw halos nasa laot silang magpamilya nang huhuli ng mga lamang dagat na pwede nilang pagkakitaan. Bilad man sa ilalim ng sikat ng araw, hindi nila ito gaanong iniinda sa kadahilanang yun lamang ang nag-iisang hanap buhay nila. Ayon kay Atan, normal naman ang buhay nila sa lugar na yon, pero sa oras na nakakarinig siya ng mga usap-usapan ukol sa islang nasa harapan ng bayan nila, pakiramdam niya hindi lang sila ang naninirahan sa lugar na yon. Ayon sa kwento ng matatanda, hindi lang basta-bastang isla ang inuroan. Sa unang tingin, aakalain mong isa lang yung pangkaraniwang lugar, pero kapag nakinig ka sa mga istoryang may kaugnayan dito, doon mo mapagtatanto, tirahan yon ng mga nilalang na kadalasang nananahan sa kabilang dimensyon. Sabi-sabi rin ng mga matatanda, hindi pangkaraniwang tao ang naninirahan dito. Marami na kasing tumungo noon sa isla na nagdesisyon na manirahan doon kahit may pamilya silang iniwan sa lugar nila. May mangilan-ngilan namang pumigil sa mga taong yon, pero nagdudulot lang yon ng gulo. Kapag tinutuklasan kasi nila ang gustong mangyari ng mga lilipat, nagwawala yon at kalaunay mananakit ito. Di naman yun pwedeng pigilan dahil kapag tumatagal sila sa kanilang lugar, mas lalo lang silang nasisiraan ng bait. Magmula rin noong nangyari ang ganoong bagay, may mga albularyo nang pumunta sa lugar, subalit sa kasamaang palad bigo silang malaman ang katotohanan. Inilahad ng mga itong may naninirahan nga sa isla, pero hindi yon mga pangkaraniwang tao. Ang mas masaklap pa, nakita nila sa lugar na yon yung mga taong iniwan ang dating buhay nila. Masasaya ang mga ito, at sa estado nito parang wala itong kaproble-problema sa buhay. Nabanggit din ng mga ito na sinubukan nila doong makipag-usap, pero sa kasamaang palad hindi nakinig ang taong namumuno rito. Dagdag pa ng mga albularyo, wala naman yung ginawang masama sa kanila, maliban na lamang sa mga kasama nilang naglakas loob na makipaglaban sa mga nilalang na yon. Magmula noong nalaman nila ang tungkol doon, sinikap nilang dumistansya sa lugar na yon. Ni minsan hindi na sila nangahaspang pumasok sa takot na baka matulad sila sa mga taong una nang nabiktima. Itong mga panahong ito, nasa 23 anyos na itong si Atan. Tahimik na rin ang mga kumakalat na istorya ukol sa isla, gawa ng matagal na panahon na rin silang walang nababalitaan ukol dito. Sa maliit na baryo noon nila Atan, kung saan siya lumaki, naging katuwang na niya palagi yung kaibigan niyang itago na lang natin sa pangalang Oser. Anak yon ng isang albularyo, at sa kanilang lahat, yun palagi ang nag-uudyok na gumawa ng mga hindi pangkaraniwang bagay. Halos ilang beses na rin sila nitong ipinahamak na siya namang naging daan upang mabuwag ang dati nilang grupo. Gayunpaman sa kabila nito, nanatiling tapat na kaibigan itong si Atan. Yung tatay kasi ni Oser, marami na ring naitutulong sa kanya, kaya bilang pagpapakita ng utang na loob, pinili niyang makisama sa anak nito. Mabait naman itong si Oser. Palabiro, maayos kausap, pero pagdating sa paksang may kinalaman sa mga nilalang na hindi nakikita, lumalabas ang pagiging hambog at kawalan ng takot nito. Palagi nitong ipinagmamayabang sa kanila ang bigay na medalyon ng kanyang ama na tinatawag nitong Infinito. Ayon kay Oser,
Hanggat tanga niya ang gamit na yon, hindi siya mapapahamak. Wala ring kayang gumalaw sa kanya, kaya dapat lang na ipagmayabang niya kung ano ang meron siya. Dagdag pa nito na, sa oras din na makuha niya ang kabuoang aral ng kanyang ama, isa siya sa magiging susi para mapalaya ang islang kinakatakutan nila. Kapag gano'n na ang paksa ng kaibigan niya, sinusubukan nilang ilihis yon sa ibang argumento. Bistado na kasi nila ito at alam na nila kung ano ang mangyayari sa oras na hindi nila sinang-ayunan ang lahat ng kanyang sinasabi. Dahil sa ganoong pag-uugali ng kaibigan niya, kaya na may saabot ng kanyang makakaya, pinipilit niyang iwasan ang mga ganoong uri ng paksa. Sa tuwing normal lang kasi ang kanilang usapan, napakatino naman itong kausap. Di yun gaanong tumututol sa mga sinasabi nila, maliban na lang kapag nararamdaman nitong naaapakan ang kanyang prinsipyo at paninindigan. Pero dahil sa kilalang lubos na yon ni Atan, madali niya itong nauuto kapag seryoso na yon sa kanilang usapan. Hindi niya rin ito gaanong pinapatulan sa kadahilan ng alam na niya ang magiging kahihinatnan nito sa oras na subukan niya. Akala nga niya mananatiling gano'n ang pamamaraan niya ng pagpapasunod kay Oser, pero sa pagtagal nila, napansin naman niyang palagi na yung galit kapag hindi niya nasusunod ang gusto nitong mangyari. Sinubukan na rin naman niya yung iwasan pero hindi niya yun matiis, lalo na kapag sinusumbong yon ng ama nito na palagi na lang yung nagmumukmok. Isang hapon, pagkababa naman nila sa bangka, agad naman siyang sinalubong ni Oser na merong bitbit na sagwan. Paglapit naman ito sa kinaroroonan nila, agad naman itong inilahad na tumungo sa isla ng Inoroan ang kanyang ama. Dagdag pa nito, ilang oras na yung hindi nakakabalik kaya hindi niya maiwasang mag-alala. Nang marinig naman nila Atan ang sinabi nito, hindi naman nila maiwasang mabahala pero ni isa sa kanila walang nagtangkang sumama. Nataon kasi noong mga kapatid niya lang at tiyuhin ang kasama niya sa pangingisda kaya hindi yon gaanong makapagpasya nang sila-sila lang. Dahil dito, agad naman niya yung inabisuhan na kinakailangan muna nilang umuwi para ipaalam ang pangyayaring yon sa kanyang ama. Dagdag pa nito na kung wala na talagang paraan para maibalik ito, hindi sila mag-aalangang puntahan yon sa isla. Matapos namang marinig ni Oser ang sinabi nito, wala na nga yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa kanilang paglalakad, patuloy naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyari. Bagaman naikwento na nito sa kanya ang lahat-lahat, nanatili pa rin yung malabo gawa ng kilala niya ang ama nito. Kailanmay hindi yun magpapadalos-dalos hanggat wala itong matibay na dahilan para gawin ang ganoong bagay. Sa pagdating naman nila sa kanilang tahanan, agad naman nilang inabisuhan ang tatay niya ukol dito. Para makasiguro, pinuntahan din nila ang bahay ni Oser upang makumpirma kung totoo nga ba ang sinabi nito sa kanila. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman nilang nawawala na nga ang ama nito, doon na sila nag-isip ng paraan kung papaano yon mapupuntahan. Sa kanila namang pag-uusap, patuloy pa rin yung nagpupumilit sa kanila na tumungo na nga sila sa isla pero hindi na yon sinunod pa ng tatay niya. Ayon dito, malapit nang sumapit ang takip silim kaya na may mas mainam na maghintay na lamang sila ng susunod na araw. Mariin din itong inilahad na sa puntong yon kinakailangang umiwas sila sa mga pasyang maaaring magdulot ng panganib sa mga buhay nila. Dagdag pa nito na hindi biro ang kanilang pupuntahan at sa isang pagkakamali lang, nasisiguro nitong hindi na sila makakabalik sa lupang kanilang pinagmulan.
Nang marinig naman ni Oser ang sinabi nito, imbis na makipagtalo, pinili na lamang nitong manahimik. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang wala na silang mapag-uusapan, tahimik naman yung naglakad patungong pantalan. Pagsilay naman niya sa ginawa nito, dali-dali naman niya yung sinabayan para kausapin. Pasensya ka na. Alam mo namang nag-iingat lang si Itay. Huwag kang mag-alala. Malakas ang ama mo. Makakaligtas siya ng isang gabi sa isla. Bukas, kapag maganda ang panahon, pangako, pupunta tayo doon. Wika ni Atan sa kanyang kaibigan. Hindi na. Salamat na lang. Alam ko naman talagang hindi nyo kami matutulungan eh. Sa bagay, nauunawaan ko. Isang pabor lang, Atan. Gusto ko sanang wag mong sabihin sa ama ang gagawin ko. Tiwala ako sa'yo. Kaya sana magtiwala ka rin sa akin. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang manahimik habang pilit na pinag-iisipan ang kanyang isasagot. Pagdating naman nila noon sa pantalan, laking gulat na lamang niya nang bigla yung sumampa sa isa sa mga bangkang nakadaong doon. Walang sabi-sabi, mabilis yung nagsagwan patungong isla at sa loob lamang ng ilang minuto, nawala yon sa mga paningin niya. Dala naman ang kanyang pagkagulat, nanatili naman siyang nakatayo, pilit na pinag-iisipan kung susundan niya ba ito o isusumbong sa kanyang ama. Hindi naglaon, nang mapagtanto naman niyang wala na siyang magagawa, dali-dali naman siyang tumakbo papauwi, habang paulit-ulit na pinag-iisipan kung isusumbong niya ba ang ginawa ng kanyang kaibigan o mananatili siyang walang imik sa ginawa nito. Pagdating naman niya sa bahay nila, hindi na siya nagdalawang isip pa na ilahad ang tungkol sa mga nangyari. Sa isip-isip kasi ni Atan, yon ang pinakamaganda niyang magagawa para matulungan ang kanyang kaibigan. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, napamura ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Hindi talaga mapakiusapan. Nagmamadali bang mamatay ang kaibigan mo na yan? Bukas kapag nahagilap natin siya, pagsabihan mo yan. Huwag mo nang hintayin na makapagsalita pa ako dyan ng ikakasakit ng loob niya." Nang marinig naman ni Atan ang sinabi nito, tumangulang naman siya pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, imbis na mag-alala sa pagkawala nito, pinili na lang niyang magpahinga nang sa gayoy mapaghandaan ang mga susunod nilang gagawin. Kinabukasan, di pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang inihahanda ang kanilang mga bangka. Pagsampa naman doon ni Atan at ng kanyang ama, nagmamadali naman nilang tinahak ang daan patungong isla. Wala silang pinagsabihan ukol dito, nang sa gayoy maiwasan ang mga taong mag-iisip ng masama sa kanila. Dahil sa sagwan lang ang kanilang ginagamit, napakabagal ng pag-usad nila. Mabuti na lang medyo may kalakihan noon ang kanilang bangka, kaya tuwing umiihip ang malakas na hangin, mabilis yung nakakausad dahil sa kanilang mga layag. Ilang oras pa ang dumaan, nang marating na nga nila ang pangpang ng isla, agad namang bumungad sa kanila ang mga dambuhalang batong nagsisilbi nitong trensera. Napakalakas din ng alon sa lugar na yon, kaya sa pagdaong pa lang, pahirapan na talaga. Hindi naglaon, nang makatungtong na sila sa pangpang nito, bumungad naman sa kanila sa gilid ng isla ang wasak-wasak na bangka ni Oser. Para sa kanila hindi ito isang magandang pangitain, ngunit sa kabila nito, pinili pa rin nilang umusad. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, wala silang ibang nasilayan sa daan kundi ang mga matatayog na puno na umaaligid dito. Napakatahimik din sa islang yon, kaya iisipin mo talaga
wala roong nangyayaring kakaiba. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, laking gulat na lang nila nang mapansin nila ang pagsimoy ng isang malakas na hangin na sinasabayan ng pagdilim ng buong paligid. Dahil dito gulat naman sila. Gawa ng kung iisipin, napakaaga pa nung mga oras na yon. Imposible namang gumabi kaagad dahil alam nila parehas lang ang oras sa bayan at sa isla. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga naging palaisipan, wala naman silang nagawa para baguhin ang sitwasyong kinakaharap nila. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman yon ng kanyang ama, humawak ito sa kanyang balikat, sabay pabulong na nagwika sa kanya ng, "Pag-igihan mo ang pagmamasid mo. Kahit anong mangyari, wag na wag kang lumayo sa likod ko. Naintindihan mo ba, anak?" "Oo, tay. Wag ho kayong mag-alala. Hindi ako lalayo sa likod ninyo." Sagot naman ni Atan sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nagdesisyon silang dumaan sa kakahuyan kaysa sa daang kanilang sinusundan. Malakas kasi ang kutob ng kanyang ama. Bistado yon ng mga nilalang, kaya anumang oras maaari sila nitong masipat. Isang oras pa ang dumaan. Narating na nga nila ang sa may bandang gitna nito, kung saan doon nila nakita ang isang malaking bahay na tinatago ng mga matatayog na puno. Bagaman luma na, hindi nila maipagkakaila ang itinatagong kagandahan ng lugar na yon. Napakalinis din ang paligid nito, na animoy kung iisipin, parang tirahan talaga yon ng mga taong nagtatamasa ng karangyaan sa buhay. Matapos naman nilang masilayan ang ganoong bagay, palihim nilang ipinagpatuloy ang kanilang pagmamasid. Ayon kay Atan, na sa puntong yon hindi na niya inaasahang makakabalik pa sila sa kanila. Bukod kasi sa nagbabago ang wangis ng lugar na kinaroroonan nila, yung daang kanilang tinahak, bigla na lang ding nawala. Ang mas nakakapangilabot pa sa lahat ay yung pagrinig nila ng malalakas na paghuni na hindi nila mawari kung saan ang gagaling. Habang tumatagal din, may mga nasisipat silang kakaibang nilalang na umaaligid sa bahay na yon. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, nasipat nila ang pagbukas ng pinto ng bahay na sinabayan naman ng matandang babae na may napakaputing buhok. Kahit uugod-ugod na ito, ramdam na ramdam nila Atan ang hindi pangkaraniwan nitong lakas. Sa pagdating naman ng matandang yon sa gitnang bahagi ng bakuran ng bahay niya, panay naman ang ginawa nitong pag-ihip ng usal sa kanyang kamay hanggang sa may nasipat silang umusli mula sa ilalim ng lupa na isang krus na gawa sa bato. Paglitaw naman ng bagay na yon, isinigaw ng matanda ang pangalan ng anak nito. Hindi naglaon, may nasipat silang binatilyo na naglalakad. Hila-hila ang isang kadenang nagdudugtong sa lalaking nasa likod nito. Noong una hindi pa nila yun nasilayan, pero paglabas nito sa bahay, bumungad sa kanila ang mukha ng kaibigan niya. Sa estado nito, hinang-hina na talaga ito, tapos marami yung bugbog sa katawan. Wala na rin yung saplot, at ang mas ikinagulat pa nila sa lahat, tanging ang medalyon lamang nito ang nanatili sa kanyang katawan. Matapos naman nila itong masaksihan, agad naman siyang inabisuhan ng kanyang ama ukol sa gagawin nilang pagtakas. Mariin din itong inilahad, wala na silang magagawa ukol dito, kung kaya't mas mainam na unahin na muna nila ang kanilang sarili. Naniniwala rin ang tatay niya na kung magtagal pa sila sa lugar, may posibilidad na madakip sila ng mga nilalang na yon. Nang marinig naman ni Atan ang sinabi nito, masakit man sa kanyang loob, pinili niyang sumang-ayon dito. Pagkasundo naman nilang dalawa, dahan-dahan naman silang umatras
hanggang sa napansin nila ang daang kanilang tinatahak na walang iba kundi ang daang nagdudugtong sa bahay ng mga nilalang na yon. Pagsilay nila sa likod, bumungad sa kanila ang matandang babae na tahimik lang silang pinagmamasdan. Katabi nito ang isang matandang lalaki na may hawak-hawak na palakol at sakong gawa sa abaka. Matapos naman nilang masilayan ang mga nilalang na yan, pinilit pa nilang tumakbo papalayo, pero habang lumalayo sila, patuloy nilang nakikita ang bahay ng mag-asawa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makaramdam na sila ng matinding pagod, napilitan naman silang tumigil sa harapan nito habang naghahabol ng hininga. Nang mapagtanto naman nilang hindi nila kayang takasan ang mga nilalang na yon, doon na nila inumpisahang magmakaawa. Noong una, hindi pa sila nito pinakikinggan. Pero sa pagtagal ng paghingi nila ng dispensa, napilitan na ring magsalita sa kanila yung matandang lalaki. Habang nagbibitaw ito ng mga kataga, ramdam nilang mag-ama ang galit na namumutawi sa bibig nito. Maya-maya pa, pagtigil naman ng matandang yon, itinuro nito ang kaibigan nila habang nagwiwika yun ng, "Alam naming kaibigan kayo nito." Nakapagtataka naman. Bibihira lang ang pumupunta ritong walang aral na tangan. Sabihin ninyo, anong gusto nyong mangyari? Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi ng nilalang na yon, napalunok lang naman yun ng laway habang direktahang sumasagot dito ng, "Kagaya ng hinangad ng iba, ang makuha ang kanilang mahal sa buhay. Hindi naman ho kami pumunta rito para makipag-away. Ang sa amin lang, makauwi ng payapa kasama siya. Hinahanap na siya ng kanyang ama. Kaming lahat natakot sa pagkawala niya." Matapos naman niya itong mailahad, ngumisi lang naman ang lalaking yon habang tinututulan ang nais nilang mangyari. Ayon dito, wala nang paraan na may uwi sila Oser dahil sa ginawa nitong kasalanan. Inilahad din ito sa kanila. Sentensyado na ang batang yon dahil sa ginawa nitong pagpatay sa kanyang sariling magulang. Pagtatapat pa ng matanda, isa sa walang kapatawarang kasalanan ang pagiging traidor sa mga nilalang na kumupkop at nag-alaga rito. Dagdag pa nito na, sa panig nila, kinakailangan din nilang mapatunayan ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pananatili sa lugar na yon ng 3 araw at 3 gabi. Sa loob ng mga araw na yon, kinakailangan nilang kainin ang mga kinakain ng mga ito at makibagay sa lahat ng gawain ito sa isla. 15 oras din ang haba ng kanilang pagtatrabaho, kaya naman mahalaga na ikondisyon nila ang kanilang mga katawan kung gusto nilang makauwi pa. Matapos naman yung ilahad ng matanda, wala naman silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Nang magkaroon na sila ng kasunduan, harap-harapan itong pinahirapan ng kanyang kaibigan. Ayon sa kanya, na ang parusang iginawad dito ng mga nilalang ay sadyang nakakapangilabot maranasan ng isang tao. Dagdag pa niya na, ni minsan sa buong buhay niya, hindi niya inaakalang magkakatotoo ang mga kinakatakutan niya. Isipin ninyo, matapos yung sabuyan ng kumukulong mantika, paulit-ulit din yung hinataw ng latigo. Binali din ng mga ito ang binti at braso ng kaibigan niya upang masigurong hindi na yon makakapumiglas pa. Habang hinihiwalay naman nila ang laman sa balat nito, rinig na rinig nila ang pagsigaw ni Oser habang paulit-ulit yung humihingi ng tulong. Dahil sa pangyayaring yon, tanging pagpikit na lamang ng kanilang mga mata ang kanilang nagawa. Sa abot din ng kanilang makakaya, sinubukan nilang huwag pakinggan ang mga pagtawag nito sa kanila. Ayon kay Atan,
na sa loob ng 5 oras, parang buhay na impyerno ang dinanas nito. Walang patidang parusang ginawa ng mga nilalang hanggang sa ang mismong katawan nito ang nagkusa ng sumuko. Matapos naman itong mapatay si Oser, doon na pumasok ang matandang lalaki na may daladalang palakol. Sa pagharap naman ito sa kinaroroonan niya, iniabot nito ang palakol habang nagwiwika sa kanya ng, "Pagpira-pirasuhin mo na ang ulam natin mamaya. Sumunod ka kung ayaw mong isunod ko dyan ang ama mo." Dahil sa sinabi nito, napilitan naman siyang gawin ang bagay na yon. Bagaman alam niyang mali ito, pero ano naman ang magagawa niya sa harapan ng mga nilalang? Kung hindi niya ito papatayin, paniguradong sila naman ang mapapahamak. Sa paglalim pa ng gabi, pumasok na nga sila sa loob ng bahay nito na punong-puno ng kandilang itim. Ayon sa kanya, kahit saan mang lupalop ka lumingon sa lugar na yan, purong mga kandila ang makikita mo. Pagdating naman nila sa isang mahabang hapagkainan, bumungad sa kanila ang mga kalansay na kaluluwa na kasalukuyang naghahatid ng mga pinggan, kutsara at tinidor. Kahit hindi siya sigurado, napagtanto niyang parang katulong ang mga nilalang na yon nung mag-asawang matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating na rin ang karne ng kaibigan niya na siya namang pira-piraso nitong ibinaba sa mga plato nila. Isipin ninyo, dumudugo-dugo pa ang mga karneng yon noong iahin nila. Tingin pa nga lang, halos masuka-suka na noon si Atan, pero pinilit niyang tatagan ang kanyang sikmura alang-alang sa sariling kaligtasan niya. Maya-maya pa, pagsimula naman ang panginginain nila, hindi na nila sinubukan pang nguyain ang mga karning yon. Diretsong lunok na. Tapos sinasabayan nila ito ng tubig na punong-puno ng patay na insekto. Sa paglipas pa ng mga araw, pakiramdam nila, mawawala na sila sa kanilang matinong pag-iisip. Ang trabaho kasi nila doon, kung hindi pagkakatay ng karne, pag-iimbak ng mga kalansay ng tao sa ilalim ng bahay nito. Napag-alaman din nilang hindi lang sila ang kauna-unahang naging katulong ng dalawa, kaya naman ang gawaing yon ay hindi na bago para sa mag-asawa. Inilahad din itong swerte lang sila sa mga oras na yon, sa kadahilanang nangangailangan din sila ng panibagong katulong. Yung sinundan kasi nila Atan, kakalaya lang. Pagtatapat pa ng babae na kung nagkataong hindi pa lumaya yung mga katulong nila, paniguradong sasapitin din nila ang sinapit ng kaibigan niya. Dahil sa mga sinabi nito, mas nagkaroon pa sila ng pagmamalabis na buhay. Hindi naglaon dahil sa kanilang matinding hangarin, matagumpay naman nilang narating ng buhay ang 3 araw. Nang mapagtanto naman yon ng mag-asawa, agad naman sila nitong pinaalis sa lugar na yon. Bago sila umalis, mariin sila nitong inabisuhan na wag na sila doong babalik. Sa oras na hindi nila yun sinunod, paniguradong kabilang buhay na ang kababag sa kanila. Nang marinig naman nila Atan ang sinabi nito, dali-dali naman silang tumakbo patungo sa pangpang ng isla. Habang binabagtas nila ang daan, wala silang pakialam kung saan mang lugar sila mapunta, basta ang mahalaga makatakas sila sa mga nilalang na yon. Ilang oras pa ang dumaan. Awa naman ng Diyos, nakarating sila sa lugar ng ligtas. Maraming kababaryo na nila noon ang naghahanap sa kanila, pero pinilit naman nilang palusutan ito. Ani ng ama ni Atan, dumayo sila sa ibang karagatan, kaya sila mag-iisang linggo na nawala. Dahil dito, wala namang nagawa ang mga kakilala nila,
kundi ang sumang-ayon. Kinahapunan noong mismong araw na yon, nabalitaan din nila ang kahindik-hindik na nangyari sa ama ni Oser. Gayunpaman sa kabila nito, hindi na nila yun pinag-usapan pa. Sa puntong yun kasi, ang tanging mahalaga na lamang para sa kanila ay ang kanilang mga buhay. Dumaan pa ang mga taon pinuno. Pilit na tinatakbuhan ni Atan ang bangungot niyang yon. Ngunit sa kasamaang palad, kailan may hinding-hindi na niya yon matatakasan pa dahil sa oras na ipinipikit niya ang kanyang mga mata, nasisipat niya ang dalawang matanda na pawang sabik na sabik sa karne ng mga albularyo. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakatakot nito tsaka nakakakilabot tong kwento na to. Doon pa lang sa pagtungtong nila sa pangpang ng isla, alam ko na talaga nakahindik-hindik yung mangyayari sa kanila. Isipin ninyo, kung kayo yung nasa kalagayan nila Atan, anong gagawin nyo para maisalba yung buhay ninyo? Diba wala? Ang gagawin nyo, sundin yung sinabi ng matatanda. Matitiis nyo bang kumain ng karne ng albularyo? Hindi nga lang karne ng ordinaryong tao eh. Diba? Tsaka ang sabi ng matanda, sobrang bihira ang tumutungtong sa isla nila na walang alam o walang tangan na lihim na karunungan. Sobrang swerte lang netong magtatay na to kasi pareho silang hindi albularyo o antingero. Paano kung nagkataong isa sa kanila may alam? Malamang kinain din yun ng mag-asawa, di ba? Ang tanong ngayon, paano matatalo tong mag-asawa na to? Wala, hindi ko maisip. Sobrang nakakatakot. Pero sana, no, may isa sa mga nakwento natin na matitikas nating bida ang pumunta sa isla na to tapos kakatayin tong mag-asawa na to. Diba? Kasi hindi biro yung ginagawa nila, hindi biro yung kinakain nila. Mga alagad yun ng Diyos, mga piling alagad yun ng Diyos tapos kakainin lang. Diba? Alam ko marami sa inyo sasang-ayon sa akin. Pero may iba naman sa inyo na alam ko rin na hindi. Kaya kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.